Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay may ipapakita pong recipe si Mama Yeps sa inyo. Hello po Mama Yeps, ano po ang ipapakita mong recipe ngayong araw na to? Magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to ay magluluto na naman po ako ng isa sa mga luto ng mga Cebuano or Bisaya. Ang tawag ko po dito ay beef nilapad. So, yung salitang nilapad or nilagpad po, salitang Bisaya po yan na ang ibig sabihin ay hinihiwa natin siya ng manipis na malapad or yung flat na pagkahiwa. Parang tulad po nito, yan, ganyan po na pagkahiwa. Kaya tinatawag nating nilapad or nilagpad ng mga Cebuano. So, ito na po yung ating mga sangkap. Gagamit po ako nitong beef. Hiniwa ko po siya ng maninipis at malapad. And then, meron din po tayong beef liver or yung atay ng baka. Ganon din po yung pagkahiwa natin, manipis siya na malapad. Gagamit tayo ng patatas na ganon din po yung pagkahiwa natin tulad ng ating karne. Carrots, kamatis, luya, bawang, sibuyas. Ito ay dahon ng sibuyas or spring onions. Maglalagay din po ako nitong red and green bell peppers. Para po sa ating mga pampalasa nitong ating recipe, pwede tayong gumamit ng ginisa mix. Or pwede rin po itong liquid seasoning. So, depende na po yan sa inyo kung alin po yung gagamitin nyo. Tapos, oil para sa pagisa natin, toyo or soy sauce. Ito optional lang po kung meron po kayo oyster sauce. Pero kung wala, pwedeng wala na rin po ito. Cornstarch, pampalapot ng ating sabaw. Asin, beef cube, at saka itong ground black pepper. At maglalagay din po tayo ng konting tubig para sa pagpapalambot nitong ating karne. So, yan na po ang ating mga sangkap. Ngayon, ang una po nating gagawin ay imamarinate po muna natin itong ating beef. Ilagay po natin dito sa ating malaking bowl para ma-marinate po natin. Ngayon, sa ating pagmamarinate nito, titimplahan po natin siya ng kunting soy sauce. So, dito, wag nyo pong masyadong damihan yung mga gagamitin natin sa pagmamarinate para hindi po siya aalat. Kasi mamaya, pagka nailuto na natin to, pwede pa tayong magdagdag. So, ma-adjust pa natin yung lasa niya mamaya. So, lalagyan natin siya ng kunting soy sauce. And then, itong liquid seasoning. So, kunti lang po talaga yung ilalagay natin para hindi aalat. And then, lagyan natin ng kunting ground black pepper or pamintang durog. Mamassage lang natin para talagang manunuot yung ating mga nilagay. And then, lagyan din po natin itong cornstarch. So, lagyan natin ng mga 1 tablespoon. Pero mamaya, pagka may sabaw na yung nilapad natin, pwede nating dagdagan ng cornstarch para lalapot pa yung ating sabaw. Haluin lang natin para ma-coat yung ating karne ng cornstarch. Kung hindi po kayo nagmamadali, pwede nyo to imamarinate na mga 30 to 1 hour. Pero kung nagmamadali po kayo, pwedeng nasa mga 5 to 10 minutes ay pwede nyo na siyang lutuin. Itatabi muna natin yan. Ito palang ating atay ng baka. Kanina, bago ko to siya hiniwa, alam natin na yung beef liver or yung atay ng baka ay meron siyang kunting amoy, malansang amoy. So, pag papakuluan nyo to, samahan nyo po ng luya, bay leaves, at saka kunting paminta para matanggal yung kanyang lansa bago nyo hiwain. Eto, ihahalo ko na po to diretso mamaya kasi medyo luto na po to kasi napakuluan ko na po siya kanina. So, hihintayin na lang po natin na ma-marinate to ng mga 5 to 10 minutes. Tapos, magsimula na po tayong magluto. Ngayon po ay pwede na tayong magpatuloy sa ating pagluluto nitong ating beef nilapad or beef nilagpad. So, sindihan ko na po yung ating stove para magpainit na po tayo ng oil dito sa ating kawali. Ngayong mainit na po yung ating oil ay pwede na nating simulang igisa itong ating bawang. Hihintayin lang po natin na medyo mag-light brown po yung ating bawang. And then, isunod po natin itong ating sibuyas. Pwede tayong gumamit dito ng puti or pulang sibuyas. Ngayong medyo luto na po yung ating sibuyas, isunod na po natin itong ating luya. Yan, naglalagay po ako ng luya dito kasi yung karne natin ay beef. Mas gusto ko pagka beef ay
naglalagay po ako ng luya kasi sobrang bango po niya pag meron tayong luya na nilalagay. Nakapagluto na rin po pala ako nitong dish na ito na nilapad or nilagpad, pero yung ginamit ko doon ay yung classic na nilapad, yung pork po yung ginagamit. Kasi gumawa po ako nitong beef nilapad kasi meron pong iba na bawal sa karne ng baboy. Kaya maganda din po na ito po yung gagamitin nyo, na yung beef para sa mga bawal ng baboy. Pwede pa rin po kayong gumawa nitong putahe na to. Ngayong medyo luto na yung ating luya, isunod po natin itong ating kamatis. Hintayin lang po natin na medyo maluto din po yung kamatis. Ngayon po, pwede na nating ilagay itong ating na-marinade kanina na beef. Hahaluin lang natin. Tapos hihintayin po natin na yung ating beef ay medyo mag-golden brown or mag-light brown na, yung makikita natin na mawawala na po yung kanyang parang pinkish na kulay. Mahalaga na yung pagkahiwa talaga natin dito ay manipis kasi yung beef, 'di ba, medyo matagal po siyang lumambot. Kaya kung manipis po yung pagkahiwa nyo, mabilis lang po siya maluluto. So, hahayaan lang po muna natin yan na hanggang sa medyo mag-light brown. Pwede nating takpan or pwedeng hayaan na lang po natin na ganyan. Ngayong pagka ganito na yung kulay ng ating karne, ay pwede na natin tong timplahan ng ating mga pampalasa. Pwede na tayong maglalagay nitong ating oyster sauce. So, tulad ng sinabi ko kanina, kung wala po kayong oyster sauce, pwedeng wala na po ito. Yan, lalagyan po natin ng mga 2 teaspoon. And then, magdadagdag po ako ng soy sauce kasi maglalagay pa po tayo nito ng sabaw. Kahit na meron na tayong soy sauce kanina, pwede pa tayong magdagdag kasi konti lang naman po yung nilagay ko kanina. Kaya hindi po to aalat. And then, lalagyan ko po nitong ginisa mix. At ngayon ay pwede na tayong maglagay ng tubig. Yung sapat na dami lang na hanggang sa lumambot po itong ating beef. Yan, haluin muna natin. And then mamaya pagka lumambot na ito, titikman po natin para may adjust po natin yung kanyang lasa. So pwede pa tayong magdagdag mamaya ng asin at saka yung durog na paminta. Pero bago yan, ilalagay ko na po itong ating beef cube para talagang buong buo yung lasa ng ating beef. Pero pwedeng optional na din po yan kasi malasang malasa. Marami na po tayong mga pampalasang nilagay dito. So yan, papakuluin natin yan na hanggang sa lumambot po yung ating beef. So tatakpan po natin. Ngayon po, after mga 25 to 30 minutes ay itong ating beef ay malambot na. So, habang pinapalambot ko to kanina, medyo kumunti yung kanyang sabaw, kaya dinagdagan ko po ng sabaw. So, ngayon, ready na po nating ilagay itong ating atay ng baka. Haluin lang po natin. Itong ating atay ay medyo luto na po to, mabilis na lang po to. Kasi napakuluan ko na po to kanina. And then ngayon, pwede na natin ding isabay itong ating carrots at saka itong ating patatas. Para lumambot na din po ito. Hihintayin na lang po natin na lumambot yung ating carrots at saka patatas. Ngayon pong medyo malambot na yung ating patatas at saka carrots, pwede ko nang ilagay itong ating red and green bell peppers. Haluin lang natin. And then ngayon, titikman po natin para ma-adjust natin yung kanyang lasa kasi nagdagdag po tayo kanina ng tubig. Medyo matabang pa siya. So, magdadagdag po ako nitong ating liquid seasoning. Yan, depende na po yan sa inyo. Titikman-tikman nyo lang po para makuha nyo yung gusto nyong lasa sa inyong putahe. And then, lalagyan ko din ng konting asin at saka konting ground black pepper. Then, haluin natin ulit.
Itong kadami ng sabaw, kung gusto nyo ng medyo meron po siyang sabaw-sabaw ng konti, pwede nyo pa po itong dagdagan. So yan, nakikita nyo na medyo malapnaw yung sabaw natin. So, magdadagdag po tayo ng cornstarch. So, meron na po ako ditong cornstarch na tinunaw sa tubig. So, ang ginamit ko ay mga 2 tablespoon na cornstarch. Pero depende po yan sa inyo kung gaano kalapot po yung gusto nyo sa inyong sabaw. So, hinaan ko lang ng konti yung ating apoy. And then, pwede na nating ibuhos tong ating na-dilute na cornstarch. Yan, haluin lang natin. Pwede pa nating dagdagan ng konti kasi medyo hindi pa gaanong malapot yung sabaw. Yan, pagka ganito na yung consistency niya, ay okay na po to. Ready na po ito. Halu-haluin lang natin para maluluto yung cornstarch. Pwede na to. Luto na yung ating beef nilapad or beef nilagpad. Patayin ko na po yung ating stove at kukuha lang po tayo para ma-serve na po natin. And then, pwede pa lang lagyan natin ng spring onions, yung sa last. Ito na po ang ating finished product ng beef nilagpad or beef nilapad na ginawa po ni Mama Yeps. Sana po ay nagustuhan nyo ang reseping ito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!